Benya, ipasa mo to ha. Diyan na sa gitna. Yan, Flappy. Flappy, Flappy. Ba't di mo ito linagay eh? Hindi kami magkakasya na naman yan. Yan na naman eh. Tanggalin mo muna. Kabila mo nga. Yan. Okay na? Left. Dito sa kabila. Ayaw. Hindi mata. Ah, alam ko na. Hindi din talaga. Ayan. Hard disk drive. CD-ROM. Dito sa harapan. Tama. Ayan lang, maluwag lang talaga kasi walang tornilyo. Lastly, the power supply. Yan, ganyan. Oo nga. Before it's too late na. Ngayon nga.